Oh, lah masira ang kamera na. Ay sigon sa adlaw. Sige. Bol. Ay, karancho lang. Karancho deh. Okay, 1 2 3 go. Welcome back mga karancho. Yan. Salamat di ay sa parayon na pag-support sa ang YouTube channel. Yeah, congratulations di ay sa Rancho Vines TV na karon sila na atong subscribers. Mga 700 na, 700 na. Wala pa, pero hapit na. So road to 161 subscribers. Basta road to 1,000 subscribers na. Salamat kayo sa mga parayon na nag-support. Onya. Shout out sa mga Shout out sa Shout out sa mga sa nagpa-shout out dahil kay Okay. Catherine Rodrigo Pitogo, Gina Lensoya Bardida, Ay na lagbasa. Leona Rivera, Regine Mason Rodrigo, Rowena Rodrigo, Margie Husga. Salamat. Hindi na tato. Ano Naran eh. NNC. Ay kami mga tugtog. Isinto. Jarami isinto. Aw. Ano ba ito? Jarami mitante. Ito naman naman. Shout out kang Sharami Mitante. Sige pa. Shout out kay Sharami Mitante. Oh. Hi, Sharami. DJ Wigski MMC. Sama. DJ Marvin, Remix. Chris Maggie. Shout out sa imo ha. Pina kong Chris Dahonan. Chris Maggie. Shout out sa basta na po ni Korot pa. Ryan. Shout out kang Ryan Ugaya. Ulog. Ulog ba vlog? Oh, vlog. Ryan Ugaya vlog. Oh, Ryan Ugaya. Shout out kay Ryan Ugaya Vlog. Ayan. Shout Out po kang Kadirong Maestro. Oh, yan kasi na Sir Jude. Si Jude. Yo, guys, kulit na to Shout out po kay. Sige. Pa-subscribe dahil mo sa Rancho Vines. Oh, sige. Jess. Jess Idanyo, shout out Salamat. mo. Kang Chubby Patuti. Kang Chi Almonte. CN Vlog TV. Sunod. Jinilin Vlog. Yun. Ang last. Shout out sa inyo ha. Last siya kang Jervin Abuela. Shout out sa mga. Saan ba? Shout out po sa Ang mga wakapin ko na sa video. Salamat no. Inoot na mo subscribe mo o mo support. Please share Kuyos. sa mga videos. Shout out ko na kang Pahabol po dahil kay Habol kay Gitugnaw. Shout out kay James Kuyos nga taga Libe of from Libertad. Yan, nya katugay na. Ito na yun, pasinggit ko nung. Okay na, mas ko rin si Shara May Mitante. Shout tagay ko nung pasinggit ko. Kung gusto mong pa-shout out, Comment. mag-comment lang mo kay Bes namin sa balay mo singgit rami mapati rami. Sa ingit rami og shout out. Alright. So, salamat. O, Out. God bless everyone. Bye-bye. Sa vlog sa niya. Nya ko. Mangolay nami. Ko sa tabag picture pic ba? Nay mangolay nami. Ha? Buta na may kuha no. Picture taking na lang. Katang biyo, batanan ba? Biyo. Tanan. Dali na. Sa kamera. Sa kamera. Lamay basa ba?